Color natin, sir, yung reddish So, brown. wala na ako. Pwede Ano na naman? ako eh. Sige, ma'am, thank you. Ano Unbox tayong ka ko? lang. Saan na yun? Ano yung bag ako? Ayan, ma'am. Ano mo cellphone number niyo, ma'am? Ah. Cellphone number. kasi. Ano? Meron Cellphone pala number. ako. Ayun, meron kasi. Ah. Okay na, ma'am. Alin? Cellphone number. mo, ma'am. Open ko na, sir. Sealed naman siya. Tingnan ko lang, baka hindi walang laman eh. Ano pala? 5G. X95. Ang ganda ng previous ko na. Dapat Reddish regalo brown. niya yan sa akin. Ito yun na lang. Open ko lang, sir. Next ha. Okay. Thank you, Ma'am, ma'am. thank you po. Ito yung color niya. Ganda, no? Sir, check na lang kung may mga scratches, dents, or damage. Physical. Parang leather ata likod mo, sir. Set up ka lang. Sige. Ito naman yung kasama niyo. Case. Case na, sir. Kulay black. Charge. So yung charger mo. 66 watts. Yan, sir. Ah, same lang. Same nung ano. May protector na to, sir, pero yung manipis lang. Up. Pwede ka sa amin, ano, sakali, hydrogel. Kaya lang, di na natin iyan. Hanggang iyo. Kasi manipis lang yan, sir. Ordinary pa lang. Okay. Saan ka sanay, sir? Yung 3 days. Ano na pa to sila, ma'am? Speaker niya, sir. Takas no? 66 watts.